Donya, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, I'm with my nieces here. Say hi! Hi! Ayan. So guys, ngayon, ang imumukbang natin is a very special because ngayon po ay we have a kind of twist kasi kakainin natin ngayon is a very special mukbang kasi dalawang dish, dalawang different kinds na special dish ang kakainin natin. Ayan. First, ipapakilala ko muna yung Bicolano dish. Ayan. We have, anong tawag kasi dito? May iba pa, di ba? Ang tawag? Balisong alipi. Ayan. Ang kakainin natin ngayon for Bicolano dish is we have alipi or balisungsong. Ayan. Ipapakita ko sa inyo. And then later, ipapakita ko yung loob niya. So, yan. And then the other one is putong bigas. Tama ba? O na may niyog sa loob. Ayan. Ipapakita ko rin sa inyo. Yeah. Yung minatamis na niyog. And yun, pinigi. Ano yun? Tinoktok. Yeah. Pinangat. Ayan. Oh, yan. Kasi ang nire-request ko talaga na kainin is yung tinoktok. Kasi yan may may buko sa loob na may small shrimp, diba? Ayan. And this one, Juday, what's this? Sinapot. Yan, we have sinapot. Or maruya. Maruya, na binigyan po yan ng rice flour. Ayan. This one, my favorite din is this libas. Ginataang libas. I'll show you yan. Lapit, mga kapatid. Libas. Excuse me, ayan po. And then, this one is ginataang ano tawag sa inyo dito? Inulas. Ayan. Sa Kapampangan po is dinuguan ito. Pero sa Bicol po is inulas. Ayan. Kasi po, itong ginataan na to is different from dinuguan ng Kapampangan kasi may gata siya. Ayan, guys. And that one is, ano yan, Ate Ricky? Bilis. Bilis na may kamatis. Ginisang bilis. Yeah. Pero guys, crispy yung bilis niya. Tinry ko siya kanina. And then, meron din akong tinry kanina is yung libi. Ay, ano yun? Alibi. Bibi! Yun. May tinry ako kanina na okoy na bibi. Ayun. So, makikita nyo rin guys doon sa aking wet market tour. Ayan. So, ngayon naman po, for Kapampangan dish, we have kilayin. Ayan. I'll show you guys. Ayan. Marami-rami ito kasi gusto po ng mga Bicolano ang lutong Kapampangan. Ayan. So, the other one is the pigtad. Ayan. Pigtad po in Kapampangan pero dinuguan siya. Ito po walang gata. So, ayan. Masyado na tayong maraming sinasabi dito at dahil marami tayong food, ayan, marami din po tayong kakain. So, let's start. Let's dig in. Let's eat, mga kadonya. Go! Buga na. Yes! Kami. Atak na. Okay. Magpapusog at magpakarami. Ayan na. Oh, go. Banat. Ayan na. Oh. So, kutsara ninyo po kung sige, game. So, let's eat, guys. Let's begin. Kain na tayo. Game. Ayan. So, kukuha na po kami ng food and then, diba guys, kailangan unang-unang gawin bago kumain is maghugas ng kamay. Go hugas, mga pamangkin. Go! Dahil po kami ay nasa fresh water po from the mountain. Anong pangalan ng mountain? Asug. Ayan. Ang water po na nagsusupply po dito sa small mini pool na to is yung galing po sa Mt.Asug. Ayan. Ilalagay ko po yung picture dito and the video din ilalagay ko at the end of my mukbang video. Ayan. So guys, let's eat. Naghugas na kami ng kamay. Diba? Ayan. Let's eat guys. Come on. Game. Go.
Sige, go. Ayan. Ayan guys, alam nyo ba na nakapaligid po dito yung mga pamangkin ko and pinsan. Full support mga yan, mga Bicolano. Ayan. Ang table po namin is we're using salbabida and at the same time tile po na floating po dito. Ayan. So, bear with us na gumagalaw-galaw yan and 'di ba? Kasi floating nga, 'di ba? Ayan. Kakain na po ako ng sinaput first. Ayan. Sarap. This one. Sarap nito. Diba? Ang sarap ng pagkain ng mga Bicolano. Tama ka na pag kumakain, parang walang kasama ko. Tapos na nabilaukan ko. Uy, masarap ito. Kainin mo. Ako nagluto na. Tikman mo lahat kahit kunti-kunti. Normal eating tayo dyan. Gumagalang na ito. Tinuktok naman din. Yung alimpia, yung potong bigas. Oo. Uy, pwede pala tong round table. Iikot natin para kumuha tayo ng mga ikot na. Global purpose. Hindi nga niya. Ayan. So, ako po kakain nitong tinuktok. Tignan niyo po yung tinuktok ko is napakaraming ano to, naglalalala na po in Bicol. And yung Kapampangan is manaba. You know that thing? Ayan. Nagmamantika in Tagalog. So, kakain na po ako. Ibinalot ko ito sa laing. Yung dahon yung hindi dried. Tingnan niyo po. Siram. Steady lang kayo. Hindi yan lalayo yung bida. Huwag na kayong... Kain na lang. Kanina kasi Mag-iwan. Yung sinapot? Mag-iwan. Siram. Ganyan iinom. Ganyan iinom. Oo, doon ako iinom. I-focus mo ako, Buray. Mamaya. Tapos nung kumain, sabi sila, Pilipina kayo, parang kumata. Alam niyo, ang sarap nito. Kahit tapatin mo lang, kasi tama yung alat niya. Sarap. Sarap. Ano na ako? Sarap yung food isaw-saw sa binugaan. Sarap. Yan lang. Sarap. Ay, yung batang yun. Tandaan. Hindi, ito. Yan. Ito-try ko na po itong aking baliluntong or additive. Ayan. Umiikot po itong aming floating. Umiikot po siya para matatawa na. Ayan. Just to make different, di ba may outdoor bukbang tayo? Yan lang kahit konting kanin. Diet. Pwede man. Kukuya ka. Para itong mga lang si sexy magtaba ng konti. Ito, sa mga Kapampangan po dyan, parang napansin ko, ang mga Bicolano, they are more on rice flour instead of saba flour, ganyan. So ito, tingnan puno siya ng nyog. And minsan nilalagyan din to ng lokadon, yung medyo buko, medyo matandang buko bagad to. Ayun. So napakasarap po nito. Pag po umuwi kami ng Bicol, ito lagi yung hinahanap ko. At saka yung isa kasi parang na lang, malimit na lang silang magtinda or hindi ako nakabili yung biniribid po, yung napakasarap. Ano ba? Puto isaw-saw din sa binugaan. Try ko din. Tingnan nyo. Sarap.
Walang kumakain ng fish. Nakakain ako. Hindi sila. Ang sarap. Uy, kung sari na sinantulan ko. Ito, taas. Ano? Sinantulan ko. Hindi, titikman ko. Hindi pa ako nakakain dito. Sarap. Ang sarap. Nakalimutan ko na yung kasama. Yeah. Pakita mo na ang kuwang sinantulan na yan. Lapit natin. Ayan. Napakasarap na. What do you want? You get. Hindi ka naman mag-get. Oh, ayan. Oh. Come on. You get. Oh. You get na. What do you want? Hurry up. Kilayin. Oh, kilayin daw ate. Tawan mo. Sige na, die. Uy, kamo. May na. Kain lang po kayo. Kain naman ito lahat. Yeah. Hindi ko makakain naman dito sa kapal. Yeah. Ngayon po kasi is nandito kami sa province namin. Province ng tatay ko. Ayan. Kasi we have our first Lola Mai first death anniversary. Ayan. Kaya mga kadonya, ang sarap nito. Kaya pag nakapunta po kayo ng Bicol, make sure ito pong hinanda ko na to ay matikman nyo because ito po yung sa kanilang specialty. Or, no, tama? DJ. Tama? Oh. Okay. Ano tayo? Ito. Kung sabihin nyo, pag may inom kita, may inom na kita namin. Pwede ito yung santo. Yeah. Ang sarap siya. Parang Yan, di ba? Masarap si Ate Nikki. Yeah, si Nikki po is getting married. Yan. Sa July 28. Daya naman. Yeah. Ang kakainin ko ng dinuguan is yung alipin. Ano ito ba? Ano ba? Tawag na dinuguan? Inulas. Ayan. Lalagyan ko po na itong puto. Alipin. Mukha na lang akong alipin. Masarap. Hindi natin yung liba. Udmanap. DJ. Nag-iinggit. Sabi na kaya EJ. Iba na kaya na isusupog. Ito, sabi ko, binubuhan. Minuto yan. Binakal ko sa siyempre. Ano ba? Ano yan? Buyo. EJ. Tikman ko ng dilis. Mamaya. Ayan. Gusto yung kanin din? Ako, nanyo. Gina. Gina, itabo lang. Kali ako. Masarap yung yung puto na isaw-saw. Tingnan niyo yung pinakain ko. Masarap. Pwede po kaming uminom dito. Tingnan niyo ako. Kasi, nakita mo nga love ko. Love! Ayan. Tingnan niyo po yung dito. Ito po yung fresh water from the mountain of Asug. Ayan. Dito kaya wala po kaming water beside our floating table. Dito po kami iinom. Ayan. Ang lamig. Sige, may buhok ng kamay ko. Ayan. Sarap.
Lamig. Agno. Wala man lang akong baso. Kailan ako matatapos dito? Bigyan ko nga akong baso. Wala. Oh. Di, banlawan ko muna. Oh, ugasan ko ang ating baso. Yan. Dito rin, double. Oh, ayan oh. Fresh water. Guys, EJ! Fresh water. yeah. This one is fresh water. Ayan. Uy, kakainin ko yung ano, kasi dito ako sa ano ba, ipapakita ko tong aking kakainin ito. Lapit kayo dito. Sige. Si Nikki po nagustuhan ng dinuguan. And then, kakamayin ko na po itong dilis kasi tinikman ko na sa kanila. Masarap pa yung ganito. Diba? Sarap. Nakaka-diet na yung dito, galaw-galaw kang ganyan, inahabol mo, no? Yan. Sobrang sarap. Masarap yung niluto ko, mga sexing pamangkin. Ayan, pasensya na sa mga nanay nito, nauna na sila sa inyo, di ba? Ang babagal niyo, mga gurang na kamo, nagbagal na kamo, mga babayita. So, mga igin ninyo, nauna na sade. Siram. Uno di kuha, uno di binubutan. Luya namin, oh. Patatas. Pinatawa na din patatas. Ay, binubuan. Sarap. Ito. Kamansi? Gabi. Gabi. O, babalik ako doon. Transform. Let's walk in. Nandito po kami sa mansion ni Kuya Wawi. Na napakagandang may instant pool. Alam niyo ba guys, mga kadonya, kahapon po, 3 beses ako naligo dito sa sobrang init. Tapos kagabi, naligo kami hanggang 12 midnight. Ang te. Sino na? Ay, kung nilakawan mo sa tinoktok. Ay, ako di ba ang muso ka na ako? Kaunang ko di ang. Nandito po si Kaiser. Kanina pa naiingit ka na napunta na dito. Maalim mo? Maalim na? Maalim? Uy, mas-listed dyan. Gabi pala na dito. May gabi pala, may ano pala, may gabi yung dinuguan. Diba? Ang sarap kaya kumain ng marami. Salamat sa sponsor ng Tinuktok. Kay Kuya Bambam and kay Kuya Wawi for the pool ng outdoor mukbang. Diba? Ano tawag dito? Burabod. Ayan. Burabod. Diba? Yung tubig po ng burabod ay napakalamig. Kaya pag halimbawa, kahit summer, dito ka na lang mag-stay. Napakasarap kasi
Sobrang ganda ng ano. Yung tarap na, oo, ang sarap. Ngayon sa mga outsider po, 150 lang isa. Adi lang kaya nakakabi sa gabang po. Ay, masarap sumaali. Ay, ubus na nga. Si Mickey. Ay, hindi ako si July. Ano na? Mas masarap sumaali. Oo, kahit maalis. Okay, Sarap. Puto. Ang Kapampangan. Ang. Uy, alip. Uy, nalasbat. Ikaw na sa tabi. Doy. Yan. Iinom na po kami ng tubig at what will you say sa aking niluto, mga pamangkin? Yan. Ayun, nabusog po ako sa anong tawag dito? Nakakalimutan ko to. Inulas. Ayan. Inulas at saka yung sinaput. At nakadalawa po ako ng tinuktok and puto. Ayan. So, yan mga kadonya, mga kauragon. Just don't forget to subscribe to my channel and keep on like and sharing my videos. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe at mga nag-watch ng aking video, so hindi pa po mga nagsasubscribe, subscribe na mga kadonya para and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos namin. Don't forget to like, share, and subscribe! Ayan guys, stay safe everyone. Bye! Bye!